hindi mga kababayan yung pasabog ng isang uh, witness doon sa Senate inquiry ni Senator uh, Risa Hontiveros sa mga kinasangkutan na... Uh, Nagpapagang mga balita at pagtalakay sa mga isyo na lipunan. Pusa! Opinyon, para at pagalantad sa katutuhanan. What you see is what you get. You decide. Aso ni Pastor Kips. I think uh, a can kind of worms, mga kababayan, has been opened sa ginagawang investigasyon, mga kababayan, doon sa Senado sa alleged ano, sexual abuses na kinasangkutan po ng uh, tinaguriang or uh, self-proclaimed son of God na si Pacquiao. Bakit nandiyan, Mr. Maravilla? Siguro na panood na po ninyo yung mga balita at mismong uh, Senate hearing. So lumalabas mga kababayan, pati po gun running. pinasok na po mga kababayan ng spiritual advisors ni spiritual advisor ni Digong. at ang uh, masaklap mga kababayan sangkot din yung dating Pangulo pati yung anak niyang si Inday so, yan po ang balita ngayon dito sa Philippine Daily Inquirer oh inquirer.net Sabi rito mga kababayan, Duterte left with bag of guns after visit to Kibuloy. Sabi ng isang witness, O yan po yung testigo na humarap sa Senate Inquiry ng uh, Committee on uh, Women and Equality, Gender Equality, ni Senator ano, Risa Hontiveros. Nanguna una nating ano, uh... Ilabas yung kwento kahapon sa unang video natin tungkol dito. Binasa ko yung mga reactions. Sabi ng mga netizens po, unti-unti na namin naming nagugustuhan itong si Risa Ontiveros. <laughs> Kasi siya lang yung senador mga kababayan, yung naglalakas ng loob na manindigan para kalkalin at bigyan ng ustisya Iyong mga alleged victims, mga kababayan, ni Pastor Kibs, na ang sabi si Kibs, umis ka po na papuntang China. Matapos na masense niya, mga kababayan, na hindi siya tatantanan both ng Congress at ng uh, Senado. At kahapon nga, pinirmahan na po ni Mick Sobiri, Senate President, yung salmon. Masyado naman na niya, Mr. Marabillas, na late yung aksyon ni Migs. Yun nga po yung nahalata. Nang <laughs> mga netizens, parang malabas binigyan ng pagkakataon ni Migs si Pacquiao na magkatakas muna before niyang pirmahan yung samon. <laughs> o ba? Diba? Yan ang mga reactions po ng mga netizens. Kaya galit sila kay Migs. Kaya hindi kindi kanya Mr. Marabillas pala ang mga nangyayari diyan sa Davao. May tinatawag po doon na Glory Mountain. Doon yata yung mismong ano, yung mismong kaharian ni Pastor Capes, di ba? Yung mismong headquarters ng Kingdom of Jesus Christ. At sabi, mga kababayan ng witness, doon ibinabagsak yung mga armas at nakita niya mismo. Bags of firearms. Galing sa sinasakyan nilang helikopter. Kasi yung uh, witness po, member nila at landscaper po doon. Kaya niya siguro Mr. Maravilla, sinikyor ng ating Pangulong Bumbong Marcos yung Davao Region. At ipinag sa Armed Forces kay General Browner na maging vigilant yung ating mga sundalo laban sa mga so-called enemies. Hindi man sinabi doon sa unang balita two weeks ago, mga kababayan, kung sino itong mga enemies na pwedeng mag-infiltrate through Mindanao. Malamang po, mga kababayan, siyempre, yung ating Pangulong Bumbong Marcos po, may mga highly confidential information siya, intelligence uh, information, na natatanggap. Kailan, siyempre, hindi man magpahalata yung ating Pangulong Bumbong kasi, siyempre, that uh, involves uh, national security, makita mo na lang gumagalaw na yung ating mga sundalo, lalo mga kababayan, nang manawagan si ano si Maldives na ihiwalay mga kababayan yung Mindanao sa Pilipinas. agitan ninyo yung mga ano mga kaugnayan po. Pero anya Mr. Maravilla, sabi ng mga defenders ni Digong, ismir Cam campaign lang anya ito. Paninira sa dating Pangulong Digong at kay Iday. Siyempre po, yun ang sasabihin nila na demolition job ito. Normal. Ang mga politiko po kasi, that's the normal reaction pag uh, nasangkot sa kung ano-ano irregularities o kaso, mga illegal activities. Politika lang anya yan. What? O di kong politika po, hindi eh, po involved dito yung ating Pangulong Pungbong Marcos or kanyang administration kasi ang eh, nagpo ng investigation, dilawan, kakamping po, hardliner, anti-Marcos. <laughs> o di ba? But uh, before ko mga kababayan na uh, ibigay sa inyo yung full story ng mga kaindik-indik na balitang ito, click subscribe mo na dito sa ating uh, YouTube channel. And hit the notification bell po para lagi kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating video at huwag na rin po ninyo na-skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pag-unlad ng bagong Pilipinas. Sa mga naganap po ng Malinis and Spaces Fitness Gym, punta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab Rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. We also accept booking for those who are planning to travel uh, via PAL Cebu Pacific and other airline companies, local and international, and bills payment for Meralco bills, PLDT, etc. Kinsa okay, po kayo gusto na travel uh pwede na kayo online booking po dito sa amin. Pati sa mga hotels po, may bayad center na rin po kami dito sa aming office at PayMaya. Ang Colossal Fitness Gym is located at 3rd Floor, Security Bank Building, Lanco Business Park, Ligaspi City, Albay. For inquiries, look for Jilon Maravillas, contact number 0966-802-0949. Ito po yung inoba namin. Lagi na pong matao sa aming gym. Na-set up na rin yung aming mga bagong equipment. May treadmill na rin po kami. Ito yung bagong product po na aming binibinta dito. Eye Glow Serum. Negosyo siya ng aking anak na architect-entrepreneur, Riz Maravillas. Tingnan ninyo yung epekto sa kanya. Before and now. Yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa kanyang FB, Riz Maravillas. Ito naman po, Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid lang po sa mga pulses and affected area. Mainam po sa mga pains at paninigas ng mga kasok kasoan. Ito naman po, Otomax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Ning siya red Mix fruit drink. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya sa goji berry. Yung goji berry, mga kababayan, uh, may anti-cancer properties. Ang mga inquiries ninyo po, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Okay pa? Ayos na ayosan niya, Mr. Maravillas. So, balik po tayo dito sa ating uh, mga kwento na kahindik-hindik. So, lumalabas po sa takbo ng uh, Senate ano, hearing kahapon, hindi lang po mga sexual abuses, uh, physical abuses, pananakit ng kanyang mga biktima na mga former members ang kinasangkutan po ni Kibs kundi pati dito sa pagpupuslit ng mga armas at yung uh, shocking mga kababayan na revelasyon, sabit po yung dating Pangulong Digong, pati yung kanyang anak na si Inday, nung mayor pa daw, Matindi pala niya, Mr. Marabilias. Kaya nga po, uh, kailangan talaga na si Kibs isamon. Ngayon, sinamon na siya. So, it is necessary For the ano legal advisers po ni Kibs, Sabihan po ninyo yung kaniyang uh, yung inyong kliyente na mag-appear po sa Senado kasi kung totoo hindi siya sangkot dito po walang rason na hindi po niya harapin very powerful po siya at mayaman So anong rason bakit siya mga kababayan ayaw magpakita sa Senado Pati nga doon sa Kongreso, mga kababayan, sa isyu ng SMNI, may subpena nang inilabas kahapon. So tama yung ano, yung sabi ni uh, Risa Ontiveros. Sabi ko sa inyo, si Risa Ontiveros, ayaw ko man dito sa taong ito kasi dilawan, kakamping, hardliner. Pero tama yung ginagawa niya ngayon mga kababayan kasi gusto niyang bigyan ng hustisya uh, yung mga alleged victims, lalo ito yung mga kababaihan, mga gababayan, sakop ng kanyang committee sa Senado. At ang purpose niya dito in aid of legislation para maka, makapag-craft ng uh, mas na magandang batas na magbibigay pong proteksyon sa ating mga kababaihan. So yun dapat ang uh, uh, i-advise ninyo mga abogado ni Pastor Kibbs diyan ano, niya niyan na Mr. Marabilias ang uh, mangyayari na doon sa Senate inquiry, biglang nasabit yung mag-amang Duterte. Malamang pati sila mo, po mga kababayan isamon sa expanded ano investigation. Gun running na ngayon. Sumingaw po yung mga baho. Oh, ito siya. A former Kingdom of Jesus Christ member, link former President Rodrigo Duterte and Vice President Sara Duterte to sect leader Apollo Kibuloy who is being investigated for his alleged crimes. At so, dumalabas mga kababayan kung uh, sanggang uh, dikit yung ating Pangulong bongbong Marcos, sanggang dikit po sa si Speaker of the House Martin Romualdez sa paglilingkod sa ating mga mamamayang Filipino, Magkikita ninyo sa mga activities nila. Daily, distribute ng distribute po ng uh, tulog si Martin Romalde sa Sikihor ngayon. Sige po ikot. Abag yung ating Pangulong Bongbong Marcos, ikot ng ikot din sa buong Pilipinas sa mga implementations ng uh, mga projects po. Kasama yung distribution ng mga titulo doon sa Mindanao, yung sa agrarian reform, ang dami pong pinasiya. Pinasinayaan at ini-implement -ini ng mga projects ngayon. Tingnan niyo sa mga releases ng Presidential Communications Office. Siguro pag may time pa mama, ipakita ko po sa inyo. Ito naman po si uh, Maudigs sa si Inday at uh, Pastor Caves. Sanggang dikit naman po sa pagpapasaway. <laughs> <laughs> Ikaw talaga niya, Mr. Marabilas. Magalit naman yan sa mga, yung mga supporters ng mga Duterte. Eh, po ang lumalabas. Anong magagawa ko? Hindi man po ako may gawa ng kwentong ito. Ito resulta po ng Senate ni Risa Ontiveros na isa pong kakamping, hardliner na dilawan Hindi man siya kalyado ng ating Pangulong Bumbong Marcos. Anti-Marcos nga. At ako personally wala akong kahangahanga dito kay ano kay Risa Ontiveros. kaya lang ngayon oh nagkataon mga kababayan na siya yung chairman chairperson committee on women i e, syempre nagnedi-discharge din siya nagtatrabaho din siya so din sa ating uh, kaban ng gobyerno eh inaisipan e, po na magsagawa ng investigation kasi may lumapit sa kanya Lumapit sa kanya yung mga biktima ni Pastor Gibbs. Alangan man pong mamikit mata na lang po si Risa Ontiveros na may mandato siya bilang isang senador. 'Yon po 'yon. Kasi yung iba pong mga ano, mga syempre, mga supporters po ng dating pangulong Digong, inahaluan po nila ng politika. Demolition job daw po ito laban sa dating Pangulo na nag na bumalik sa politika at lalo na kay Inday na may intensyon na magpresidente. Sagutin na lang kaya ninyo. Di ba? Kung hindi sangkot, lalo na dito po sa gunrunning na sumabit po yung mag-ama. Di mag-appear kayo doon sa Senado. Ito mga defenders ng mga Duterte. Si Panelo, Paimbitahan mo yung sarili mo doon o mag-volunteer ka. Sulatan mo si Risa na gusto mo na tumayo na abogado. Ganon po dapat yung ano, yung uh, mga ginagawa ninyo. Kaysa dumaldal kayo ng dumaldal dyan sa mainstream media, ang nagsasagawa po ng investigation, yung sinado ngayon, o di pumunta kayo doon, pasinungalingan ninyo itong mga sinasabi ng witness or kasuhan ninyo itong testigo ni Risa. Ganon po. So sabi dito, during a public hearing of the Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, Rene, a former uh, KJC landscaper at Kibuloy's Glory Mountain in alleged witness survivor to the pastor's supposed crimes, claimed that he saw the tertes visit the property and carry a bag of firearms as they left. Patindihan niya, Mr. Marabilla. Siya nang sabi po ng, ng witness na si Rene. Yan po, mamaya ipari, iparinig ko po sa inyo yung porsyon ng kanyang testimony. Kung hindi totoo yung sinasabi ni Rene, di kasuhan po ninyo yung kampo ni Pastor Kibuloy. Saka ni uh, Digong. Ganon lang, tulad ng ano, nang uh, ginawa po ninyo kay uh, Laila de Talaga niya, Mr. Marabilias. Sabi nga ni Erap, weather, weather lang. Weather, weather lang talaga po. So sabi rito, I was a landscaper for Kiboloy Kibuloy at Glory Mountain and that's where I experienced being hurt by Kiboloy himself. Whenever he was dissatisfied with our uh, landscape work on his mansion, he would slap and hit us. This happened around four times a week, sabi po ni Rene in Filipino. Pati hindi pong uh, physical abuse. Ganon pala, mga kababayan, kung paniniwalaan natin ang kwento ni Rene, ganon pala yung pag-uugali uh, pag ni Kibbs. Pag-ano na niya, Mr. Marabillas. talagang malayo sa pagiging son of God? Malayong malayo po. Baliktad po. Walang son of God na totoong gano'n. Baka God of this world. <laughs> Alam ninyo ko ano, i-search e na lang ninyo sa Bible kung sino yung the God of this world. Madi-discovery ninyo na ang Diyos ng mundo po ay yung uh, kaaway ng Diyos. <laughs> Kaya tingnan ninyo po ang mundo. Mga kababayan, ang tawag natin sinful world napakasama ng mga nagaganap dito sa ating mundo. Kasi ang uh, namumuno dito sa ating mundo po, hindi man yung Diyos, alam ninyo yung, Diyos na totoo, hindi, nasa langit pa, yung ating Diyos na totoo, yung Diyos na buhay. Pero dito po, yung God of this world, ay, isense na lang po ninyo sa Bible. So sabi rito, at Glory Mountain, where e, whenever Kibuloy's arrive in a chopper, he has a big bags full of different types of guns and lays them out in the tent next to his mansion. Ilagi pong naka-helicopter po si Kims kasi mayaman po siya. Magkikita ninyo sa display ng ganyang mga galawan. Kaya nga po, uh, maraming mga politiko yung dumidikit sa kanya. Nakikita ninyo po, nag-iisa na lang haros si Risa Ontiver Ontivero sa Senado na nakikipaglaban dito sa ano, sa sinapit po ng mga alleged victims ni Gibbs, the rest of the senators mga kababayan malamig walang interes na makisali sa ginagawang investigation po ni ni statement of sympathy dito sa mga victims na kahindik-hindik yung sinapit base sa kanilang mga testimony yung mga kababayan po ang masamaan niya, Mr. Marabilla si Super Ate, dinipensya pa si Kibs. Yun nga po, yung nakakalungkot doon. At sa kanya, Mr. Marabilla si Sen. Robin Padilla, ipinagtanggol pa yung so-called integrity ni Pastor Kibs. Yun po yung ginawa niyang statement kahapon. So, madaling sabi, involved mga gababayan sa gun smuggling or gun running kung paniniwalaan natin yung uh, kwento ni Rene doon sa Senado, at ang nakakasyak mga kababayan dito, sangkot yung dating Pangulong Digong at saka si Inday, sila yung uh, recipient po ng mga armas, and possibly, hindi ito mga ordinaryong armas, mga high-powered siguro po. Di ano niya Mr. Maravillas ang dapat na gawin? Alam na yan ang ating mga authorities with this revelation kung na, ano yung mga steps, ano yung mga actions na dapat gawin. Di ba? Diyan po sa Dabao Region. At sabi ko nga po, mga kababayan, I think baka yun ang natunugan ng mga authorities natin, especially the armed forces. Kaya nga po, pinasecure po yung Dabao Region. Di ba? lalo ta uh, nanawagan ng paghiwalay si Digong. Gustong iwalay po yung Mindanao. Dahil po sa isyo ng PI at saka sa isyo ng ICC lalo na, na hinahabol po siya ng International Criminal Court, hindi na ako mag ng dapat na gawin kasi mas maroronong sila. <laughs> ako ay isang hamak na journalist, vlogger lang mga kababayan. Magkikwento na lang tayo dito kung ano yung mga nakikita natin o na tatanggap natin na mga balita. So sabi rito, sometimes former president Rodrigo Duterte and former Davao mayor Sara Duterte also go there. When they were leaving Glory Mountain, they carry the same bags used to store guns. So madaling sabi, sila yung pumipick pick up ng mga bags na may uh, laman ng mga armas, possibly mga high-powered firearms eh, talagang sa kanila yon, Di ba? Possibly in order, mga kababayan, kung saan, ah, saan sa tingin ninyo galing yung mga armas. Talagang man sa arsenal ng ating armed forces galing po. Siyempre, ah, malamang sa malamang, galing po sa ibang bansa. At alam na ninyo kung sino yung bansa, mga kababayan na kaibigan kaibigan ng uh, pastor at kaibigan mga kababayan ng uh, mag-ama. So, nagigets na ninyo, mga kababayan, ang uh, takbo ng kwento? Hindi ko po ito kwento, ha? Kasi yung mga supporters po ni Digong, ako yung sinisisi. Nagkikwento lang po ako. Journalist ako po. As a journalist, kung ano yung kwento, i-deliver -de ko po sa inyo. Ganon po ang trabaho ng tagapagbalita. Wala man tayo dito ng ikikwento kung walang kwentong ginawa sila. Di ba? At ito ay result, mga kababayan, ng Senate hearing. Ano man ang partisipasyon ko rito? Magalit kayo sa akin kung ako gumawa-gawa ng kwento. Naintindihan ninyo, mga DDS? Mga dilawang DDS? Kung ako yung nagpalabas ng aligasyon, nagtahi-tahi ako ng kwento, laban sa inyong patron, ah, magalit kayo sa akin. Pero ang kwentong ito, hindi man galing sa akin. Di ba? Galing ito sa Sinado at galing sa bibig ng testigo ni Risa Hontiveros. Ah, ngayon, hindi, hindi ko man sinasabi na ito'y totoo. Totoo na talaga. Para makounter ninyo, ang kay inyong dapat gawin, you appear kaya ngayong panawagan natin kay Pastor Kibs na mag-appear siya, huwag siyang tatakas, harapin niya ang uh, mga aligasyon laban sa kanya, yung mga alleged uh, sexual abuses na inaakosa sa kanya ng mga dati niyang kasama, dati niyang member. At ito ngayon, mga kababayan na alleged smuggling or gun-running, mga kababayan, gun-smuggling, o ngayon, kasi napangalanan si Inday at saka si Digong, o di mag-appear sila doon sa Senado. Sila mismo mag-volunteer. Harapin nila yung inquiry para sagutin yung mga aligasyon ni Rene. Di ba dapat ganon? Kung hindi sila, guilty po. Kasi ito, mga serious accusations po ito. Gayain ninyo si Dilima. Hindi ito kasi di Hinarap niya yung uh, kaso. O ngayon, oh, yung asunto. Kasi gawa-gawa lang daw. Ayun, na-dismiss. May na yung ebidensya. You see? Ganun lang po. Kailangang dumaan sa proseso. So sabi rito, Later, Senator Risa Huntiveros presiding over the panel uh, chair hearing asked Rene to repeat his earlier testimony that he saw the Dutertes at Glory Mountain. Hontiveros reminded Rene eh, that he was under us and could not lie, but Rene stood by his story. Inulit pa at niremind pa mga kababayan ni Senator Risa, under us ka anya, hindi ka pwedeng magsinungaling. Kaya, ah, kailangan ulitin mo ito kung totoo yung sinasabi mo na nakita mo si Kibbs nag-unload sa kanyang helikopter ng mga bags na ang laman mga armas at uh, yung mga armas ay tinanggap ng mag-amang Duterte pinanindigan mga kababayan yung kanyang mga testimony o, oh, so ano ngayon so may kaso ngayon di ba so malamang sa malamang yung mga baril po yon illegal at malamang sa malamang ang theory natin, theory lang ha, kasi saan man yun galing? Di ba? Unlicensed uh, guns, mga kababayan. So, ang tawag dyan, gun smuggling or gun running, which is a serious crime. Tama po ang uh, mga analysis natin. Pero hindi ko po sinasabi na talagang yun na. Kasi ito, kwento ito, mga kababayan, under oath ng isang testigo. Kung hindi totoo yung uh, kanyang aligasyon against the former president, edi harapin ninyo yung testigo. Pasinungalingan ninyo. I-probe ninyo na hindi totoo ang sinasabi nito. At pamamuliti lang, ginagamit ni Risa sa politika para siraan kayo. Siraan si ano? Si Digong, siraan si Inday kasi si Inday ay may plano na magpangulo. O oh, ganoon lang, di ba? Ano sagot mga kababayan ni Rene? Yes, Madam Chair. Ayos to si Dem at Glory Mountain. So pinanindigan niya yung kanyang testimony po. Tapos sabay atake sa akin na mga bases. <laughs> yung mga di drones po, sabay atake. Bayaran daw ako. Nagpala si Malacanang. <laughs> Lumang tugtogi na yung mga sinasabi ninyo. So pag kami, pag ako yung nagsasalita, bayaran. Ah, pag yung mga vloggers ninyo ang nagsasalita, ataking uh, the Marcos administration ng kung ano-anong paninira, hindi bayaran. Maniwala sa inyo. Di ba? rito sa balita mga kababayan, as how he could determine that the bag's contents were guns, Rene explained that Kiboloy himself usually laid out these firearms. Because whenever Kiboloy goes to Glory Mountain in a chopper, he has big bags. Then the bag from the helipad He takes it there, he brings it to his mansion, and then lays it on the ground. There's a tent in his mansion, and it, it's where the different types of guns are laid out. Madaling sabi, yung bag siguro uh, binubuksan at tinitingnan, iniinspeksyon, at nakikita ni Rene, yun ang uh, ibig sabihin, kasi landscaper nga po siya doon, at member, member dati ng uh, simbahan nila, ng grupo nila. So, Inquired.net has sought Vice President Sara Duterte and Kibuloy's Legal Counsel, Ferdinand Topacio, to comment on the allegation but they have not responded as of this writing. Wala pang sagot mga kababayan, pinag-iisipan pa kung ano yung dipensa. Siyempre, anya, Mr. Marabilias, nag uh, tatahitay, ay, tatahitay nag-iisip pa sila ng uh, mabuting ano, paliwanag o paluso, uh, palusot uh, paliwanag nga. <laughs> Tama na, ano, Mr. Maravillas, yung paliwanag, binago mo pa, nagkamali yung aking bibig. Tao lang po. Uh, Ismir campaign niya yan? But former uh, President Rodrigo Duterte's teams, specifically his former legal counsel, Salvador Panelo downplayed Rene's testimony saying his narration is pure concoction, further calling it as a mere incredible tale. Bayan, pumunta ka doon sa Senado, mag-volunteer ka, ikaw yung mag-cross-examination kay Rene. O uh, diba, yun ang pwede mong uh, gawin para pasubalian yung mga allegations, serious allegations against uh, uh, Kibs Against uh, Diggs at against Inday. Ganun ang maganda doon. Abogado ka eh. The alleged infliction of physical beating on the witness runs counter to character as well. Reputation of Pastor Kibuloy inside the KGC as a kind-hearted and compassionate uh, man, sabi ni Panelo. Ay, attorney Panelo sa Bible po, kasi pastor siya eh. So, pwede tayong gumamit ng mga uh, Bible verses. Kasi ang inaakusahan ay isang pastor na nagtuturo ng salita ng Diyos, di ba? May kasabihan po, ay may kasabihan, may versikulo po sa Bible na nasusulat po sa Matthew chapter 7 verse 15. Ipakita ko sa iyo po, Atty. Panelo pwede mo itong magamit para lumawak-lawak yung iyong pagkaintindi. Sa batas, wala akong question kasi abogado ka. di ba? At least, sa salita ng Diyos. Kasi pastor yung, ano, pastor yung uh, involved dito. O, oh, ito siya. Matthew siya. Matthew chapter 7. Uh, chapter 7, uh, verse 15. Simulan natin sa 14. Sabi diyan, But small is the gate In narrow the way that leads to life, in only few find it. 15 beware of false prophets. Mga ang profeta, ang ibig sabihin, false teachers. Peke, madaling sabi. Mag-ingatan niya sa mga peke na propeta. They come to you in sheep's clothing, but inwardly are ravenous wolves. Uh, sakto to. Uh, a ni panelo sa inyong sinabi hindi niya ko mapaniwala niyan kasi kilala ko niya or kilala si pastor aquibs bilang isang kind-hearted and compassionate man yan ang sabi mo pero ang sabi ng bible beware of wolves in sheep's clothing mag-ingat ka niya sa mga lobo wolves na nagaan yung tupa. <laughs> ang dami niyan, uh, ni Panelo, ang dami niyan sa mundo, lalo dito sa Pilipinas. Ang daming ganon. Basag na basag niya, Mr. Marabilia, sa versikulo mo si... Attorney Salmao Sidong Panilo. <laughs> Basag. O, di ba? Hindi man kasi ito si Panilo nagbabasa siguro. Hindi man siya, ano, hindi man siya born again Christian. Itong si Kibbs, nagpapakilala ang, ano, born, aga born again, Christian. Hindi ako, Bible uh, believer po ako. Bible Christian po ako. Pure. <laughs> hindi, hindi tayo maisa nila. May pagkaunawa tayo po sa Bible. So mag-ingat mo daw tayo sa mga Lobo Wolves na nag-aanyong tupa. Kaya yung sinabi po ninyo na kilala si Caves bilang kind-hearted and compassionate uh, man, huwag kami, Panilo. <laughs> so sabi niya dito, For his part, Panilo believes that Rene's testimony against the Dutertes and Kiboloy are lies. O di mag-appear kayo doon sa Senado I-cross-examine ninyo si Rene, he said Rene could have been paid by those behind the smear campaign against Duterte and the religious leader. So, dinidismiss niya mga kababayan yung uh, testimony uh, testimony ni Rene as amir mere ano, uh, politika, ginagamit ng mga politiko, madaling sabi, para silaan si Kibs, siraan, idawit si... She si, si digs at sakasi indai. Yun lang ang uh, motibo. The witness declaration niya niya that Pastor Kibolo used to go to Glory Mountain and brought him bags full of various firearms, and that one time PRRD and BP Sara brought with them those firearms is absolutely a pure lie. Rene, who was purportedly subjected to forced labor and physical abuse. left the religious organization in 2021. Hindi pa po matagal mga kababayan at yung mga ano yung mga other victims po lalo yung mga kababayan yun ang matagal na po. I was fully decided and even though I was scared I said nothing can hold me back any longer. At first they did that one uh, to allow me but eventually they agreed after I said that I would uh, sue Tina San Pedro, reportedly from the Sunshine Media Network International. But uh, before he could permanently leave the KGC, Rene said he was cautioned against talking about the organization, especially things he learned at the Glory Mountain, and was threatened that he would be jailed and would disappear from Earth if he did. Ibig sabihin, gagano'nin ba? Gano'n, mga kababayan kaseryoso. So sabi niya, ay, I kept quiet for a few years and carried the trauma of what I went through, especially since I am a member of the LGBTQ community. Ayan po siya. Uh, iparinig ko sa inyo po. Hindi ko lang sisintroin po. Parinig ko sa inyo yung uh, kanyang uh, testimony mga kababayan. Pananasan ang pananakit mismo. Ah. Uh sa kamay ni Kibuloy. Pag hindi po siya nagagandahan sa aming landscape sa mansion niya, sinasumpan niya po at pinahampas. Mga apat ito, mga apat beses ito sa isang linggo. Sa Glory Mountaine po, pag dumadating po si Kibuloy sakay ng chopper, may dala po siyang mga malalaking bag na laman po ay mga iba't ibang uri ng baril. At dilalatag po ito sa tent, nakatabi po ng mansion niya. Minsan po pumupunta do, din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag. Siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril pinaalalahan ang kitain sa Reneha tulad ng lahat ng resource persons under oath ka makukumpirma ma makukumpirma mo ba ito na nakita mo sina dating presidente Duterte at kasalukuyang VP dating mayor Sara Duterte dun sa Glory Mountain Yes po Madam Chair, nakikita ko po sila sa Glory Mountain At paano mo naman uh, isang partikular na pinanggit mo paano mo nalaman na baril ang pinapasok sa mga bag, nakita mo yung mga bag, paano mo alam na baril ang nasa loob ng mga bag? Uh, yes po, Madam Chair, kasi um, pumupunta po doon si Tibuloy sa Glory Mountain, sakay po ng chopper. Uh, meron po siyang mga uh, dalang malalaking bag. Tapos yung bag po ay uh, from Halipad, sinasakay niya po doon, uh, dinadala niya sa mansion niya. Tapos after... Uh, nilalatag po sa ground sa so may ay may tent po na near mansion niya tapos uh, doon po nilalatag yung mga iba't ibang uri ng baril. Ah so teka, ang nilalatag ay bag pero inilalabas ang laman ng bag. Nilalatag po baril po yung ang uh, kinukuha from the bag tapos ito pa inilalatag sa sa ground. Okay, so hindi lang bag ang nilalatag. After ilatag yung bag sa ground, dun sa tent, nakita mo na inilabas yung laman at nakita mo na ang laman ay baril na iba't ibang klase? Yeah, yes po, Madam Chair. Okay, so kinoconfirm mo yan sa komite na nakita mo ng sarili mong mata na, ang, na inilabas ang laman ng mga bag at ang lamang ito ay mga baril na iba't ibang klase? Yes po, Madam Chair. Paano mo nakita na ba, uh, baril ang inilabas sa bag? E eh, di ba landscaper ka? Hindi ba kayo bawal lumapit doon sa tent? Yes po, Madam Chair. Ang um, mansyon ni Kibuloy, uh, dito lang po kami sa gilid uh, ng la landscape. Tapos, um, sinasabihan po kami, pag pumupunta ng si Kibuloy, sinasabihan po kami na uh, Bawal po namin sabihin yung mga nakita namin sa mga kasama namin doon sa Glory Mountain. Ganong kalapit o kalayo doon sa tent na pinaglataga ng bag, yung tent na pinaglabasan ng mga baril? Ganong kalapit o kalayo sa mansion kung saan ka nagla-landscape, yung tent na yan? Malapit po, Madam Chair. Uh, masasabi mo ba kung ilang metro uh, ang, ang layo o ang lapit ng mansyon kung saan ka landscaper dun sa ten? Um, like from from here then dun sa may pinto po. Ah, okay. So ganyang ilang okay, metro uh, ganyan, ganyan, po kalapit, madam. Chair. Mula sa upuan mo hanggang sa pintong iyan ng ating hearing room. Yes po, madam. Chair. Okay. So kaya mo sinasabi sa amin na nakita mo talaga na baril ang inilabas sa mga bag na inilatag dun sa tent. Yes po, Madam Chair. So, nilalabas mga kababayan. Yes, ah, madali. Yung bag, mga kababayan, na may laman ng mga baril, galing sa chopper, binababa, dinadala doon sa isang tent. Kaya nakita niya, kasi napakalapit niya, mga gababayan landscaper siya eh. At nilalabas yung mga iba-ibang uri ng baril. Kaya yon kitang-kita ko niya. at kitang-kita niya na ang uh, pumunta na pagkalapit si kilala kung sino si Digong at saka si Inday. Sino bang hindi nakakakilala kay Digong at saka kay Inday? Dalaan niya nila sa pag-alis yung mga uh, baril na nakalagay sa bag. So ini-inspection mo na, pagbaba, parang yung sa pelikula po ng mga gun-running syndicate, di ba? Pag magdi-deliver ng baril, uh, nakalagay sa mga bags, uh, usually mga itim na bags siya, na malalaki. Tapos, before na binibit-bit, uh, papunta sa sak sasakyan, ini-inspection mo na. Uh, tinitingnan kung tama doon sa mga specifications siguro na gusto niyang uh, orderin. Na lumalabasan niya Mr. Maravillas, ang isa sa mga negosyo ni uh, Pastor Kips gun running, gun smuggling, yun po ang tawag diyan. Lumalabas ganun po. Kaya importante na imbes na i-dismiss as mere lies, as uh, pamumulitika, importante talagang humarap sa uh, Senate investigation po si Pastor Gibbs. And this time kasi napangalanan po yung dating Pangulo at saka si Inday, hindi pwedeng yung abogado lang yung magkomento. Personal dapat na humarap si Diggs at sa si Inday doon sa Senado. Hindi pwedeng yung kwento-kwento lang po ni Panilo at sasabihin niya, hindi niya yan totoo. At malayo niya sa pagkatao ni Pastor Kibbs kasi Pastor Kibbs is uh, a kind-hearted incompassionate compassionate, compassionate uh, man. Hindi pwede yung ganon. Iisabi po sa Bible, beware of wolves in sheep's clothing. ah, <laughs> di ba? Di yung sinabi mo niya, Mr. Marabilias, na habang sanggang dikit sa kaguluhan po. ah, <laughs> uh, itong, uh, ano, si Pastor Kibbs, tapos si yung magamang Duterte, yung ating Pangulo naman at sa si Martin sanggang dikit sa pagsisirbisyo sa mga mamamayang Filipino. Yun man talaga po yung totoo. Pag uh, tiningnan mo yung mga balita po, lahat ng controversies, <laughs> masasamang kwento at controversies, nandun kay sa mag-amang Duterte at saka kay Pastor Kibbs. Pagdating sa mga good news, magagandang developments ng mga balita na papakinabangan ng ating mga mamamayan na makikita natin ang uh, pagkasanggang dikit ng ating Pangulong Bongbong Marcos at sa kani Martin Romualdez. Ito yung ko po sa inyo. Ah, February 19, PCO brings community caravan to Tacloban. Sige lang ang servisyo po nila. Oh. Ayan po, oh. DTI. Presidential visits drive surge in the FDI inflows contribute to high employment rate. Kita ninyo. February 18. PBBM admin continuously aiding farmers affected by El Nino. O ito naman yung distribution ng mga titulo. Uh, closer look. President Ferdinand Marcos Jr. shares a heartfelt embrace with Jofila Butas, an agrarian reform beneficiary from Agusan del Norte as he finally received, receives the individual land title on behalf of her sick husband. According to Dar Secretary Condrado Estrella III, Chofila's husband had been waiting for this uh, day for 30 long years. Kaya tinutupad po ng ating Pangulong Bongbong Marcos, nagsimula kasi yung agrarian reform sa kanyang tatay, si Apolakay. Pag hindi ko anya, yung biro nga ng ating Pangulo, pag hindi ko anya ito ginawa, Tinupad yung uh, uh, gustong mangyari ng aking tatay. Baka multuin. <laughs> o, Ito naman po yung nilaunch na kuha ng speaker. Unity League Sports National Tournament. Ang kita ninyo. Maging parte ng NCR team na lalahok sa Unity League Sports National Tournament. Para naman sa mga kabataan. No? A total of 3.5 million cash and prizes will be given away. Para po malayo sa mga bawal na bisyo tulad ng fentanyl. <laughs> o ba? Diba? Malayo sa droga. Eh, di ba niya inakis yung ating Pangulong Bumbong Marcos na? <laughs> Yun ang malayo sa katutuanan po. Makikita ninyo mag-babe yung ating Pangulo. 'di ba? Sa pag-ugali pala, palang mga kababayan, kitang-kita yung nagdodroga sa kasaydi hindi. <laughs> 'di ba? Ang uh, nagdodroga po, laging matapang at uh, magisip mag-isip kung naggagamit uh, po ng uh, Hindi ganoon sana na napakabait yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Kita niyo hindi mo ng masasamang uh, salita at tutok na tutok sa kanyang uh, trabaho. At saka nagjijimpo yung ating Pangulo para maging... Uh, di ba nakita ninyo noong uh, uh, Araw ng Mga Puso? po yung ating Pangulo para laging ano, fit. Okay, ito pa, BIFAR sends assistance to Filipino fishermen in Bajo de Masinloc despite China's threat February 17, 2024. Task Force El Nino closely monitoring water power supply food prices amid the strong dry spell, sabi ng PCO official, dahil po sa utos ng ating Pangulong Bongbong. Ayan pa, oh, PBBM orders Philippine Coast Guard before to maintain Philippine presence in WPS. Ayan po, oh, BOC post 106 billion collection in January exceeding its target. Oh, diba, nakakatuwa yung uh, BBM administration pa. Kaya pa, oh. PBBM Science Law Converting PUP Paranaque into a Regular Campus para gumanda po yung uh, umangat yung ating uh, quality ng edukasyon sa ating uh, bansa. Yan pa oh. PBBM Strengthens Bulacan State University, Expands Curricular Offerings, Composition of Governing Board. Ito ninyo, yung hindi nagagawa po ni Inday, yung ating pangulo na, yung direkta na na gumagawa po kasi si Inday kung saan saan na kung ano-ano po yung kinasangkuta na controversy. <laughs> o ba diba? wala, wala focus po sa trabaho. O ito pa, PBBM Science Law Establishing Pampanga State Agricultural University, Florida Blanca Campus. Ngayon ito yung ano, grabing pasalamat po ni Hilo Garcia sa ating Pangulo. Taga Pampanga kasi po si Hilo Garcia. <laughs> Hindi niya nagawa noong panahon niya. Ginawa mga kababayan ng ating Pangulong Bumbong. Kaya si ano, si ah uh, GMA po, sumumpa na kay ano? Sumumpa na kay Martin Romaldes. na si Martin Romaldes ang kanyang iso support. You see? Oh, ito pa. PBBM Science Law Establishing College of Medicine at DMMSU South La Union Campus. Eh di ba nakakatuwa yung ginagawa ng ating Pangulong Bongbong habang yung kabila. <laughs> La perwisyo po yung ano, maririnig mo. O di ba, PBBM commends military for successful campaign in Caraga, nearby region. Lahat ng ano, sektor, mga kababayan, tinututukan ng ating uh... Pangulong Bongbong Marcos, mapa-agrikultura, mapa-negosyo, mapa-edukasyon, mapa-security, national, and uh, internal and external security ng ating bansa. Yan po, PBBM to Military assume role as peacemakers, as you fight elements threatening peace, democracy. Ito pa yung sa agrarian, PBBM vows to permanent solution to agrarian reform program to realize genuine land reform program started by his father. O ito, February, February 16 pa. DA allows low water use strategies amid El Nino allowing farmers to continue planting rice. Ito yung mga pinagagawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa nakalipas na linggo. O, PBBM inspect, inspects 550 million pesos swell testing facility hands over palay seeds in Agusan del Sur. Oto, PBBM distributes over 3,000 uh, uh, land titles in Caraga vows to complete distribution of land titles before, before 2028. O, ito pa, mga babayan. sabi dyan, ibinahagi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang alagang 120 milyong pesos na tulong pinansyal ng Office of the President sa mga local government unit ng Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, Surigao del Norte at Butuan City na naapiktuhan ng low pressure area. Pinangunahan din ni PBBM ang situation briefing sa Agusan del Sur kung saan na kanyang iniutos sa mga ahensya at LGU ang pagpapatibay o pagbibigay ng tulong sa mga nasalanta, pagbabalik ng kuryente at tubig at pagpapatupad ng mga inisyatiba para sa disaster resilience. Kita ninyo, mga kababayan, kung gaano ka-focus sa trabaho po, hindi siya nakikialam sa kung ano-ano mga kontrobersi tulad ng kinasangkutan ng kanyang vice presidente sa kapo ng kanyang tatay, tatay ni Inday. Sige lang ang trabaho niya. PBBM orders DPWH to conduct a structural assessment to earthquake-stricken pag-asa building in Agusan del Sur. PBBM assures access to medicine, potable water to Caraga areas affected by LPA. PBBM orders PNP to intensify anti-cybercrime -cy efforts, strengthen communication capabilities. Ito yung latest pa, DTIDA Inc. partnership with the SIAC for development of a mega food hub in Clark City. Lahat po ang na ng pansin ng ating Pangulong Bongbong, -bong, yung mga kapakinabangan, ikakaunlad ng ating bansa para sa bagong Pilipinas. So nakita na ninyo ang pagkakaiba ng Marcos leadership sa kani Digong. Tamimian niya, Mr. Marabilias, yung mga DDS. <laughs> Marinig mo sa party ng mga ano, sa kampo ng mga DDS, lahat masasama po. <laughs> Malibas yung patron nila, lahat kasamaan yung uh, kina kina involve ano, involto ha. Kung ano ano mga controversy, ngayon naman po gan running. <laughs> Ayun man lang po, mga kababayan, sagutin ninyo. Umarap kayo doon sa Senado. Advice sa ninyo itong si si Kibs, pati si Digong, si Inday. Umarap sa Senado. Huwag yung daldal ng daldal kung saan-saan at si ano, si si Kibs o Miss Kapo, I eh, may kasabihan po tayo, flight is an indication of guilt. Ganon. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.